Hello po, magandang araw. Welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay magluluto ako ng ginisang sitaw na may kabute, kulitis, at saka po patola. Patola. Tanggalin lang natin yung mga sungot. Ito yung kulitis sa atin. Dito, ito yung pinaka-kulitis dito. Walang bulaklak, walang kinik. Parang kulitis babae siya sa atin. Sarap to eh. Ganyan po, ayan. Tanggal-tanggal lang natin yun. Kaya natin po natin kaya natin lang po yung patola ng ganyan pang-isigis. Ayan, kaya natin lang po ng ganyan. Ating pong sitaw, ayan, gayatin natin. Ano po kalalaki. Ayan po, pinalaki-lalaki. Ayan po yung karne ng baboy, yung ano natin yung nipis. Gulay. Ayan, painitin lang po ating kawali at ilagay yung mantika. Painitin lang po yung ating mantika at ilagay natin yung ating bawang. Ayan po, ilagay yung ating bawang. Pa-browning lang po natin yung ating bawang. Ayan po, ma-brown na yung ating bawang. Hakuin natin yan. Lagyan natin ating sibuyas. Ayan, lutuin lang po natin yung ating sibuyas. Ayan, luto na po ang ating sibuyas. Ilagay na po natin ang ating karne. Pangkutsahin lang po natin ng 4 minutes. Ayan, pangkutsahin po hanggang sa mag-brown.
Ayun na po, brown na yung ating karne. Lagay po natin yung patis natin ay yung ating bagong baybay. Haluin lang po natin. Ilagay na po natin yung ating sitaw. Bayabas, yung bayabas, wala na pong ano yan, wala nang buto, tinanggal ko yung buto. Lagyan po natin na isang cup na tubig. Takpan po natin, lutuin natin ng 4 minutes. Ayan po. Tulog na po natin yung ating kamote. Haluin lang po natin. Natin takpan for 4 minutes ulit. Ayan, lagay na natin ang ating sili. Haluin lang natin. Haluin lang po. Takpan po ulit lang, lutuin natin ng 4 minutes. Lagay na po natin ang ating patola. Haluin lang po. Panuloy natin, lutuin lang ng 4 minutes. Ayan. Check po natin. Ayan, luto na po ang ating gulay. Natin po ating garlic. Kung nasa sa inyo po yan, kung ayaw nyo po ng lasa ng garlic, ayun, huwag nyo na lang po hanguin. Lutuin nyo lang po ng dire-diretso. Pero sa akin po kasi, ayun, mabango po yung niluluto, tsaka masarap. Pagka hinangon nyo po yung bawang, tsaka ilalagay nyo sa last. Patayin na po natin, luto na yan. Luto na po. Chicken powder. Ayan po, lagyan natin yung chicken powder. Isang kutsara po. Ayan. Haluin lang po natin. Ayan po. Haluin natin maigi. Ayan po, luto na po ang ating ginisang sitaw na may kabute, patola, tsaka po sitaw, at tsaka kulitis. Ayan po. Ang sarap po, ang bango. Nakakagutom. Ayan. Thanks for watching. Bye-bye!